So, huwag na natin patagalin pa. I-explain ko na sa inyo kung ano yung ginagawa at ano yung gagawin natin ngayong araw. Okay. Sa pag-design mga boss, ito lang ang kailangan nyo. Kung wala kang ganito, alambre, pako, lahat po, basta pang, pwedeng pangkaskas, pwedeng-pwede nyo nang magawa. So, panoorin nyo yung video para makita ninyo kung paano ginagawa. Gamit lamang yung kamay ninyo at yung ganitong kaliit na tools. So, tara! Yan, full charge na natin yung cellphone natin. So, kita nyo mga bossing dyan sa likod natin. Yung background natin. Naumpisahan na natin dyan sa taas. Ginamit ko lang dito yung pang-ungkit natin. Pwede kayong gumamit ng alambre o kaya naman simpleng pangkaskas lang mga boss. Ganyan lang po yung gagawin natin. So nakita nyo sa video, ginamit lang natin na yung alambre. Una, dudawin nyo muna yung pattern na gusto nyo. So sa ganitong pattern, hindi naman pare-pareho yung magagawa natin. Una, ito drawing nyo muna. So tulad ng nakita nyo kanina, tayo na mismo yung gagawa ng pattern natin. Drawing lang muna natin para meron kayong susundan. Kasi kapag wala kayong drawing, hindi nyo alam kung ano yung kalalabasan ng ginagawa ninyo. So, drawing muna. Okay. Okay, yan. So, makikita ninyo, pin-drawing na natin yung pattern. Tapos, gagamitin natin ngayon yung kabilang bahagi ng alambre. So, ito yan. Yung may butas. Mas madali kasing magkuskus mga boss pag may butas. Ayan o, pansin ninyo.
Sorry mga bossing, kasi isang kamay lang ginagamit natin kasi yung kaliwang kamay ko ang nagbi-video sa cellphone na to. So ito pa. Susundan nyo lang yung pattern. Huwag naman masyadong malalim para hindi na rin kayo mahirapan. Basta makudkod nyo lang konti. Mga ganyan kalalim, pwede na yan. Sundan nyo lang yung pattern nyo. Okay, yan na. So, may kita ninyo. Ganun lang po yung pattern na kailangan ninyo sundin. Pag nagawa nyo na itong mga boss, gumamit na lang kayo ng brush na tuyo para maalis po ninyo yung mga hindi naalis na parte ng nakutkod na semento. Pero iwasan nyo pong brushin kapag basa pa para hindi po kumalat. So, tansyahin nyo po. Halimbawa, ganito. Pwede na to. Pwede na po itong ano, i-brush para malinis po at lumabas talaga yung ganda ng disenyo na ginagawa natin. So makikita po ninyo, mas malinis na siyang tignan kapag binabrush natin. Malalaman nyo naman po kapag basa pa yun. So ganyan lang po, ulit-ulitin nyo lang yung pagproseso. Pagkatapos, pag natapos natin gawin to, ano, maghuhulog tayo mga boss para pantay. Kasi hati-hatiin natin to sa tatlo. I-divide natin sa tatlo ito mga boss. So kayo nang bahala kung gaano karaming divider ang gagawin ninyo sa kahoy o kahit walang divider. Okay na okay yan mga boss. Nasa sa inyo na yan. Pero at least maipakita ko sa inyo kung ano ang itsura niya kapag na-divide natin yung mga kahoy. Mas magiging maporma kasi mga boss.
Matapos na natin yung disenyo sa baba, mga boss. Bali, nag-aantay na lang sa atin dito ay ang pintura. So sa pagpipintura, mga bossing, ang ginagawa ko, bumibili lang ako ng 5 uri ng kulay para hindi na tayo mapamahal. Tayo na mismo yung nagmimix para dun sa ating kulay na gusto. So kapag malaya ka kung ano gusto mong maging kulay, kaya mong gumuo ng iba't ibang kulay na hindi mo na kailangang bilihin isa-isa doon sa paint center. So meron tayong blue, red, yellow, black at white. Yan lang po yung 5 kulay na ginagamit ko. Ito naman, mga bossing,
ano natin gagawin, papahidan natin ng kulay black. Ganyan lang ho. Pahidan nyo lang kulay black, pati itong kabila. Tapos mamaya makikita ninyo kung ano yung ibang kulay na ilalagay pa natin. Tapos na nating pahidan mga boss. Kung nga pansin ninyo, kailangan po pahidan nyo ng mabuti, lalong lalo na itong mga parting to. So ito yung kailangan nating malagyan talaga ng kulay itim, kasi yan po yung ililive nating kulay. Hayaan nyo na yung ibabaw, kasi matatakpan din ng panibagong kulay yan. Pagkatapos kapag mag-uumpisa kayo, unahin ninyo yung mga parting toyo. Kasi pag nagpatong na kayo sa basapang parte, sigurado mga boss na magmimix yung kulay black doon sa ipapatong ninyong kulay. Papakita ko rin sa inyo mamaya mga boss kung ano yung tamang pagpahid ng kasunod na kulay ng ginagawa nating design dito sa baba. Yan. So unahin natin to kasi medyo tuyo na. Tapos isunod natin yung iba pa. Ngayon mga boss, gagamit tayo ng kulay red. Yan. Ito yung unang ipapahid natin, red. Pero siguraduhin niyo kung ano lang yung hindi siya ganoon kakapal kapag ipapahid niyo. So yung red muna. Yan. Ang pag-stroke mga boss sa kulay red, dapat pasalungat ng linya ng kahoy. So ang kahoy pag ganyan, siyempre pag ganito tayo para kasalungat niya. Kapag ganito kasi yung ginagawa, hindi pumapasok yung kulay red dito sa ilalim, dito sa linya, dito lang siya sa ibabaw tumatama. Para sa huling kulay mga boss, nagamit tayo ng kulay yellow. Yan, yellow. Manipis lang din tulad ng red. Ganong proseso lang din, basta pasalungat doon sa linya. Ganon lang mga boss. Sa ganitong paraan kasi, nagbiblend mga boss yung black, red at yung yellow. Pag nagblend po yan, ang result is kulay brown. So para, kapag ganito kasi mga boss, iba't ibang brown yung mabubuo. Hindi lang parang plain na brown. May mga yellow brown, dark brown. Depende po yan. Yan mga boss, nabutan tayo ng gabi sa pagtapos nitong project natin. So at least natapos natin kahit papaano, kahit na nabutan na tayo ng gabi at pagod na pagod. Pero okay pa rin yan mga bossing. Basta magbigay kayo ng like mga bossing kung nagustuhan ninyo, para naman mabawi yung pagod natin. Shout out kay Woody Works, kay Tony's Zipol, kay Vince Merati, kay Jeremy Dulay, Luke Luigi Subaan, Carlo Melo Garcia, Christopher Concha, Paul Stevie from UAE, Titus De Vera ng Palo Leyte, Wilson Torculas from Jeddah KSA, Rodolfo Reyes from Nueva Ecija, at kay Ray Ray, tsaka si ang probinsyanong OFW from KSA. Thanks for watching.